mo nang? Hilaw pa nga. Ay, hilaw pa? Ay, ginalaga pa. Oo. Kaya balik ko kami karoon. Mama yan. Muna yung balot Pinoy nga. Ano lang no, wala piso. Wala po to. Ari yung balot bidya. Ang may X. Kamay na ito. Ang tanang na yun. Pinoy lang ako na. Pila ka na eh? Alibog ato ah. Wala. Oo. Big cotton candy. Mine is balot. With native yun. Uy, dalawang tabay si mama. Oo, pakalang kaliwat. Kulawan ka nanay. Balot Pinoy niya mo. Wala. Wow! Uy! Ay, tubig. Paano mo? Wow! Ang bagong kumamura. Sa ba may tubig na? Buong? Kay Pinoy? Pero matuto. Balot bidya eh. Kulawan ka naman ko na ng balot eh. Kabalay? Mang? Wala may tuto. Tapos wala tuto. Ulit. Yung egg lang siya yung egg lang. Sabi Mang. Ikaw upin lang ako. Ikaw upin lang ako. Ikaw upin lang ako. Ikaw upin lang ako. Ala na, amo lang ni. Amo lang na. Amo lang na. Ano wala? Ikaw na lang gani ang pigma. Arte ah? Ang kainat, not. Ang kainat, not. Is balot. With duck. Puso. Piso. Piso. Tini mo? That one. That one. Wala, waan man ni. Harap. Harap sa bawah. This one, my. Mga kuya. Mang. Namig na. Lami purple. Purple na naman. Baka ito sana purple. Ha? Ha? Purple. Ako naman. Try mo. Yung patis pala ako. Ay, alam. Okay, good. Kapag ilabon ka sa kamay. The vinegar is so strong. Like tuba. Saksak, siksik, siksik, wala pa alas. Mga kuyo, tulog-tulog kay mama. Ano mo? Hindi ako kayo sa init. Mama, usip mo. Ah. Paniti lang ko.
Sa lakot mo, sakit ang tiyan mo. Ay, Oh, yung lakot ng Uy, ako na. Wait. Dati mama. Look na piso. It's Uy. the ako. Big, is dako. Hindi mo kamayaw. I want to find something. Lagagiyong puso. Lagagiyong. Daw. Kaya ako na lang na eh. Kuya. Ano mo? Pakita ka dati, James mo lang. Ang baby duck. Wala pa gana yan ng costly. Ay, mata. She enjoy eating the duck. Mama, may mata. Si mama, basing pizza ta. Bata. Kung saan yung James? Bawa pa. Iya ba ay? At James iya ba ay? If you see that ay, ito ba ay? Bawal tawin niya matamang. Nang, bawal tawin tayo. Lo, tapos sa mataya. Iiktik. Wawon ka ni kapatid. Ay, mama.